Mahirap bang turuan ang kids mag-ipon? Paano kung gawin nating parang game at parang coloring book lang ang pag-save ng pera? Sa video na ito, ipapakita ko kung paano gumawa ng cutesy themed savings challenge cards using Canva at Cricut, kung saan bawat ipon may kulay, may reward, may saya. Let's make it with me. Make it with Alec. First thing you want to do is to open Canva and create a new custom document. Dito sa homepage, makikita mo yung custom size. Click mo lang yan and mag-create tayo ng custom size na ang units ay naka-millimeters. Gawin nating width niya ay 111 millimeters and ang height niya ay 154. Basically, ang size ng document natin ay A6. Pero magka-create tayo ng bleed para pag nag-cut tayo ng mismong savings challenge, hindi magkakaroon ng white margin around sa design. So that's the purpose of the bleed. Pero ang final na size pa rin ng cards natin for savings challenge ay A6. One setup na yung size ng document mo, click create new design. Then mag-open ng bagong tab ang Canva. And by default, meron ka ng isang blank page. Then from here, i-turn on lang natin yung rulers dito sa may file menu, settings, then show rulers and guides. And ilagay na rin natin yung show print margins. Then lagay natin yung bleed area. So ito yung safe area natin na pwede nating paglagyan ng design. So, hindi ka pwedeng maglagay ng element dito sa may bleed area. And mag-start na tayong mag-incorporate ng mga elements. Dito sa may elements, punta ka dito sa graphics and mag-search lang tayo. Meron akong nahanap na magandang set ng images na magandang gamitin for kid-friendly na savings challenge. Meron siyang mga images na sea creatures and very colorful. So kung gusto nyong gamitin din itong images na to, gamitin nyo lang tong set code na ito. Then, lalabas tong mga images na to. Mag-start tayo sa 50 pesos. Isiselect ko tong crab dahil siya yung medyo close na kulay ng 50 peso bill. Then, kung gusto mong i-change to since medyo orange siya and baka ma-confuse yung mga kids kung 20 ba or 50 yung ilalagay, iselect lang natin tong color para ma-recolor natin yung graphic. Then, select natin tong red. Kailangan natin ng 10 copies nito para makagawa tayo ng 500 pesos na savings. I-scale down ko lang tong image nito and i-duplicate ko siya ng 4 times para magkaroon ng 5 copies. So, meron akong 5 copies. I-align ko lang sila. Select ko lang silang lahat. Then, click ko tong position. Then, dito sa may left side, lalabas yung context menu. Then, iselect lang natin dito sa align elements yung middle. Then, space din natin evenly yung mga spaces dito. Click natin yung horizontal. Then, dahil gagawa tayo ng stickers nito, scale down ko pa siya ng konti para may ample space between doon sa elements. Then, i-move ko lang ulit to hanggang doon sa margin. Then, space evenly ko ulit sila horizontally. Then, pwede ko na itong i-group and i-move ko lang siya sa baba. In total, meron tayong 10 na 50 pesos na savings, which is equivalent to 500. So, yun din yung gagawin ko sa denominations ng 100, 200, 500, and 1,000. So, for 100, ang gamitin ko naman ay itong octopus na to, na kulay purple. Then, susundan ko lang yung steps na ginawa ko kanina. Dito naman sa seashell na to, purple yung majority ng kulay niya. Gusto ko siyang gawing blue para maging consistent siya sa kulay ng 1,000 peso bill. Kung ang image mo ay editable yung colors, lalabas din mga bilog na colors dito. Yan yung mga colors nung graphic na sinelect mo. Then, i-click mo lang tong isang kulay. Then, dito sa may color palette, may lalabas na mga default colors. Pwede kang mag-select dyan. Then, select lang natin tong dark blue. Then, palitan din natin tong isa. Pili tayo ng lighter na blue. Then, kung wala kang mapili dito sa default colors, pwede mong iselect tong see all. Then, makakanap ka ng iba pang kulay. Palitan ko lang ng much deeper na purple itong octopus para hindi siya nakakalito. Okay.
So, ise-select ko 'tong kulay na 'to, itong vivid purple. Then i-apply ko din siya doon sa ibang mga kulay. Then na-change ko na 'tong octopus natin ng mas magandang purple, and ito napalitan na rin natin ng blue. Du-duplicate ko lang siya para ma-complete yung 5 nating 1,000. Okay, tapos na tayo sa mga images natin. Ang next nating ilalagay na element ay yung mga text element naman. Ise-select ko lang itong text tool, then add a text box. Lalabas sa canvas dito sa may page yung text box natin. Then ta-type na lang natin. Then meron akong nahanap na magandang font. Yun ay yung Lipiti-Cushion. Hanapin lang natin. I-click natin tong font na to. Then hanapin natin yung Lipiti-Cushion. Sinelect ko ito kasi consistent siya doon sa ginagawa nating design na kid-friendly. And move lang natin dito sa taas and palitan natin yung kulay. I-select natin tong text color and lalabas din dito sa left side yung mga suggested colors. Pwede kang pumili dito sa photo colors para maging consistent yung color palette mo. Select ko tong purple siguro. Then, i-move ko lang siya sa gitna. Ayan, mag-snap naman siya sa gitna pag naka-center na yung element sa page. Then, group ko lang to. Move ko lang ito ng konti sa taas dahil maglalagay din ako ng text dito. Important na pag nagsisave tayo, meron tayong goal. So, total is 10,000. Ilagay natin 10,000. Then, ilagay natin, duplicate ko lang to. Maglagay tayo kung para saan ba yung purpose ng savings. So, kung mga kids yan, siguro gusto nilang bumili ng bagong toys. And para maturuan din silang maging responsible sa pera nila, turuan natin silang mag-save. And hindi lang basta tayo nagsisave, dapat meron din tayong goal. O kaya ilalagay natin kung anong purpose nito. And maglagay din tayo dito ng date kung kailan na-save yung amount na to. Select ko lang yung mga images natin at ayusin natin sila. Maglagay lang ako ng space dito sa pagitan ng savings challenge and yung first set or first row ng images natin. Then itaas ko din to. Then select ko silang lahat. Dahil naka-group sila per row, mag-distribute ito based sa group, hindi sa individual elements. So, dito sa position ulit, space natin vertically. Then, dahil nag-activate tong center, ibig sabihin yan, hindi naka-center yung elements natin. Click lang natin tong center. Then, pwede natin tong i-move siya as a group. Then, adjust ko lang yung spacing. May space pa naman dyan. Then, uulitin ko lang yung ginawa kanina. Then, next natin gagawin ay mag-a-add tayo ng background color. So, ayaw natin maging plain ito. Gusto natin maging appealing tong savings challenge na to for kids. So, dito sa may elements, pwede tayong maghanap ng patterns. And hanap lang tayo ng pattern na consistent siya sa sea creatures. Then, sinelect ko lang itong object na to. Although, hindi natin siya magagamit kasi kailangan niya ng Canva Pro para magamit to. Kaya ko siya sinelect kasi pag meron kang active selection ng elements, dito sa may recommendations, may lalabas siya na almost the same yung theme nung image na sinelect mo. Mas madali kasing maghanap pag ganito yung gagawin. Okay, so ito yung gagamitin kong pattern. Meron akong nakitang maganda. Lipat lang natin siya dito sa pinaka-bottom na layer, dito sa may position. Then may lalabas na tab dyan ng layer. Drag lang natin to sa pinakababa. Then i-resize lang natin siya hanggang doon sa edge ng page. And dahil parang mukhang busy or magulo yung itsura ng image natin nung nilagay natin yung pattern, ang gagawin natin dyan, i-change natin yung transparency niya sa kahit siguro mga 15 na transparency. And meron pa rin siyang elements dyan na makikita pero hindi siya ganun overwhelming tignan. Adjust muna natin siguro siya ng kahit 30. Then, okay na tayo dito. Next natin gagawin ay yung stickers naman. Ito-duplicate ko lang tong page para lahat ng elements na ginawa natin ay makakopy dito sa baba. Pero dito sa savings challenge natin, hindi natin kailangan ng kulay dahil mag-add na tayo ng stickers pag nakapag-save na ng isang bill, tsaka natin ididikit yung sticker para magkaroon ng kulay. So, i-recolor natin ito. Click and group lang natin. Then, dito sa color, select natin yung color dyan. Select tayo ng white or gray para mas dark siya ng konti. Ganun din yung gagawin natin kabila. Now that na-recolor na natin yung mga images natin dito, babalik na tayo sa second page at i-delete lang natin yung mga
text elements. Siguro i-retain ko na lang tong savings challenge na to. Then gagawa ako ng additional copies ng mga elements. Siguro magdagdag lang ako ng tig-isa in case na may masirang sticker or may additional na savings ka, mag-add lang ako dito ng konti. Then ito din, naglalagay pa ako ng additional na spaces dito sa pagitan ng mga elements dahil mag-add tayo ng offset later sa design space. Dahil meron siyang mga maliliit na details dito na pag kinat mo siya, especially manipis yung sticker paper, madali siyang mapupunit. Kaya tayo mag-create ng offset. Ito, tingin ko okay na yung spaces nito. Hindi ko na siya babaguhin. And siguro magdadagdag pa ako ng isang row ng 50s kasi sila naman yung mas madaling ipunin. So, maglalagay pa ako dyan. Then, tatanggalin ko lang itong ginawa nating background. I-delete natin yan dahil hindi natin yan kailangan. So, ready na tayong mag-export. Group ko lang to. Then, click group and gusto ko siyang i-center sa page. Then, ito din, group ko din to. Then, center din natin siya sa page. Okay, export na natin to. You don't have to worry kung wala kang Canva Pro dahil meron namang background remover si Design Space para magawa natin yung stickers. Yan, dito sa share, click natin yung download. Then, iselect lang natin yung PNG na file type. Then, default na lahat kasi hindi na tayo pwedeng mag-change dahil nga yung settings na pwede mong palitan, like yung mag-create ng transparent background, kailangan mo ng Canva Pro para magamit yun. And I guess that's it. Click done. Select natin lahat ng pages, yung 1 and 2, then click download. Then dito sa may download button, pwede mong i-open na yung file. Then, merong lalabas dito na zip file na may dalawang laman. Isa yung page natin ng savings challenge. And yung pangalawa naman ay yung stickers. Okay, punta na tayo sa design space. Open natin yung design space and mag-create na tayo ng stickers. Dito sa my homepage, i-click lang natin yung new project and select blank canvas. Then dito sa profile ko, gagawin kong millimeters yung dimensions. From settings, dito sa my canvas, click ko lang yung metric para maging centimeters yung input natin ng dimensions. Tulad nung ginawa natin kanina, gumawa ako ng size na 111 by 155. Ang gawin natin itong 11.1 centimeters yung width. Turn off natin yung proportions. And 15.4 centimeters naman. So, ito yung size ng image natin. Punta lang ako dito sa may savings challenge and extract natin yung file. Then, balik tayo sa design space. Gawin ko tong guide. Ito yung magiging basis ng size natin ng stickers. I-upload na natin yung dinownload nating file from Canva. Upload image. Then, drag lang natin to. Isa. Then, click continue. Then, dahil may background tayo na white, meron namang magic wand tool itong design space na kasama sa free version niya. Click lang natin yung white na background. And hintayin natin mabura yung background. And para ma-preview yan, select lang na, turn on lang natin itong preview. Then, makikita natin yung mga elements dito. So, click apply and save. Then, click continue. Then, isave lang natin. Then, click upload. Then, i-resize natin to based doon sa size nung ginawa natin sa Canva. So, balik tayo sa Canva. Select ko lahat to. Select natin lahat ng elements. Then, dito sa position, i-copy natin to. 11.224. Dapat maka-turn on yung lock proportions. Then, lagay natin 11.224. Then, click enter. Then, center na natin siya dyan. Then, itong guide natin, pwede na natin siyang palakihin. Okay. Then, gusto nating i-separate itong text at i-merge natin siya dito sa rectangle na ginawa natin. So, gagawa lang ako ng square. And, i-resize ko siya na nako-cover itong text na to. And, change lang natin siya to guide. Then, resize lang natin. Then, select ko itong bagong rectangle na ginawa ko and itong image natin, then click slice. Then, burahin natin yung mga hindi natin kailangan. So, kung gusto mong palitan pa ng background ito, gamit yung background na ginamit natin sa Canva kanina, gawin natin itong print and cut yung operation. Balik tayo sa Canva. Duplicate natin itong page na to. Duplicate natin. Then, tanggalin natin lahat. Then, export natin to PNG itong background. Then, select lang natin yung page 2. Then, click done and download. Then, sa upload, mag-upload tayo ng image. Then, click continue. Then, wala na tayong gagawin dito. Click apply and continue.
And select natin yung flat graphic for print and cut operation. Then click upload. Then resize natin siya ng mas malaki ng konti doon sa rectangle. Remove lang natin tong rectangle sa pinaka-top ng layer. Then select natin itong rectangle and yung background. Then click natin yung slice. Then burahin natin tong itim and ito. Then itong background yung naiwan natin. Move natin sa pinakababa. Then itong slice result naman, select natin yan and flatten na natin para maging isang image lang siya. Then, next naman ito, dahil nga sinabi ko kanina na merong mga maliliit na detail dito na sigurado ako na masisira siya pag kinat na natin dahil masyadong sharp and small yung details. Ang gagawin natin dyan, mag-create muna tayo ng offset. I-select lang natin tong slice result. Dito sa may edit, click mo yung edit, then click offset. Kung na-encounter nyo tong ganitong problem na hindi makita yung offset, cancel muna natin. I-hide natin tong flatten na layer para hindi tayo ma-distract doon sa details ng background ng sticker natin. Then, select natin tong background at mag-select tayo ng ibang kulay. Then, select mo ulit yung slice result and create offset. Yan, mas madali siyang makita. Then, gawa tayo ng offset na yung smallest possible na pwedeng gawin. Then, gawin natin rounded yung corners. So, I guess okay na yan. Click apply. Instead of black yung offset natin, pwede nating palitan yan ng ibang kulay. Pwedeng white kung gusto mo ng white or pwede ring other colors kung magsiselect tayo ng light pink. Siguro okay naman na yung light pink na border. Then click OK. Then select natin yung offset at yung slice result and click natin yung flatten. So ito na yung stickers natin. Rename natin. Then itong flatten naman ay yung background. Then balik natin yung visibility ng layer na to. So meron na tayong sticker shape dahil kiss cut stickers ang gagamitin natin. Pwede nating i-duplicate tong background ng 3 times para 3 times din siyang i-cut ng machine. Compared sa mga silhouette na cutting machine, ang Cricut kasi hindi niya kayang mag-cut ng magkakaibang pressure sa isang load lang. Kaya magduduplicate ka lang ng mga elements para ilang beses siyang magka-cut doon sa elements na yun. Unlike sa silhouette, pwede kang mag-set ng pressure sa bawat layer. So, gawin lang natin yan. I-center lang natin lahat. Line and center. Select natin tong tatlong background. Then, align natin center. Then, i-eyeball lang natin siya dito sa may elements. Then, pwede nating i-attach na lahat. Then, click attach. Then, pwede na natin i-click yung make. Save muna natin. Then, click natin yung make. Yan, dahil nag-attach tayo, lahat ng elements natin ay napunta lang sa isang mat. Merong magandang feature ang design space na kapag gumawa ka ng isang design lang, pwede kang gumawa ng multiple copies dito sa make screen. Ang gagawin mo dyan ay click mo lang tong arrow dito sa project copies or pwede mo ring i-type dyan, for example 3, pero 2 lang yung gagawin ko. Then, click apply. And dahil dalawa yung ginawa nating copies, nagkaroon ng additional na isang sheet pa dito or isang mat kahit na isang set lang ng illustration yung ginawa natin. And tingin ko, kasya naman yung 2 copies sa isang sheet ng A4 size na sticker paper. Gagawin ko dyan, i-rotate ko lang tong isa. Then, i-move ko lang siya doon sa pinakataas na possible. Ito sa second mat, i-click lang natin tong options button na to. Then, click move object. Then, lipat natin siya doon sa sunod na mat. Then, rotate lang natin tulad ng ginawa natin kanina. And move natin siya sa pinakababa. Then, click continue para makapag-print tayo. Then, click next. Then, turn on natin yung system dialog para mapalitan natin yung settings based sa actual material na gagamitin. Then, dito sa preferences, papalitan ko lang siya. Depende na sa printer nyo kung anong settings yung best for result ng print. Depende na siya sa material and printer mo. So, huwag nyo gagayahin itong settings kung ito. Then, click print. Okay, ito na yung print ng sticker sheets natin. Hintayin lang natin siyang matuyo dahil glossy nga yung material. Ayun, wag muna natin gagalawin ng few minutes. After matuyo ng print, nilagay ko na yung sticker paper sa may mat. Dapat yung edge ng paper ay naka-align din doon sa may outer edge ng grid line ng mat. Ang ginagawa ko naman dito dahil glossy yung material, nag-apply ako ng white na crayon sa ibabaw ng registration marks. Ang ginagawa nito ay parang minamatify niya yung paper. And in effect,
hindi mahirapan yung sensor ng Cricut na magbasa ng registration marks. Next naman ay pagkukulungan ko ng prayer itong sticker paper para matanggal yung mga hangin sa pagitan ng paper at ng mat. Ito ay para maiwasan na magkaroon ng bubbles and punit yung mga material kapag nagkakat na yung machine. Lalagay ko na yung mat dito sa machine. Dapat yung mat ay nasa ilalim ng mat guide para maging maayos yung pagkaka-feed ng mat sa machine. Pag nag-start ng mag-blink yung red button, click mo na yun. Then sunod naman ng blink ay yung cut button. I-press mo na din yun pag na-patch na ng machine yung mat. Then mag-start na mag-scan ng registration marks yung machine. So successful na yung scanning ng registration marks, mag-start na rin ang mag-cut ng machine. Bali marami hilabis yung ipakot ng machine. It will take some time to finish. Kaya hintayin mo lang siyang matapos. After cutting, pwede mo nang i-press yung unload button and tanggalin mo yung sticker paper galing sa mat. Next natin gagawin naman ay mag-open ng Inkscape. Ang Inkscape ay free vector design software na tulad ng Illustrator and CorelDRAW. So mag-create lang tayo ng new document. And dito sa may file, gawin lang natin na 8.5 by 13 yung size ng paper. Dahil yun yung meron akong cardstock na meron dito. Then, close na natin. Makikita nyo, nag-change na yung paper size. Then, import na natin dito yung savings challenge na ginawa natin, which is this. And drag lang natin dito sa may. Then, default lang natin yung settings. And tulad ng sinabi ko kanina, naglagay tayo ng grid around dito. So, hindi exact ito yung size na gagamitin natin. Gagawin natin, gawa tayo ng rectangle. Then, i-change natin yung size nito kung dapat millimeters tong units niya dito. Then, i-change natin yung width niya ng 105. Then, yung height naman niya ay 148. Okay? Then, ito yung magiging size mismo ng card natin for savings challenge. Select ko lang silang dalawa. Then, dito sa may align and distribute, select ko lang tong last selected. Then, i-center ko lang sila. Then now, ayaw nating magkaroon tayo ng green na border pag kinat natin yung card natin. So, gagawa ulit tayo ng square. Ito, mag-snap naman siya sa corner basta naka-turn on itong snapping dito. Duplicate ko lang to and maglalagay ako sa 4 na corners. And then, select natin itong malaking rectangle na ginawa natin. Dito sa may path, mag-create tayo ng outset. Then, select natin itong 4 na squares dito sa may corners. Click mo lang yung shift sa keyboard para mag-select sila. Then, dito sa may path, click natin yung union. Then, check natin sa layers kung nasa ibabaw itong malaking rectangle. Lipat natin siya sa taas. Oops. Yan. And select natin yung itong malaking rectangle and itong naka-union na squares. Then, balik tayo sa path. Then, click natin yung difference. So, yan. Okay na to. Ito yung magiging guide natin pag ikakat na natin yung design. Dahil magma-manual cut lang tayo. Hindi na natin siya ipapasok sa design space. And dahil rectangle lang naman yung gagamitin natin, hindi siya ganun ka-complex na shape. Kaya magma-manual cutting lang tayo. Then, group lang natin to. Right-click natin. Na-active yung selection ng dalawa. Click group. Then, click ulit natin. Kapag yung selection mo ay active, click mo ulit para lumabas yung handles niya sa corner. Then, rotate natin. Or, pwede mo ring i-rotate dito. Then, move lang natin sa pinakataas. Then, duplicate natin yung group. Tingnan natin kung ilan yung magkakasya. Okay. So, dalawa lang yung kasya sa isang sheet ng paper. Kaya, i-move ko lang siya dyan. Group ko ulit. Or Control G. Then, isi-center ko na lang siya sa page. Then, send to printer na natin dito sa file. Click print. Palitan lang natin ng settings. Dito sa may paper size, select natin yung long or 8.5 by 13. Then, gamitin lang natin ay Epson matte dahil matte yung material na gamit ko. Then, turn off ko lang to. And depende na rin sa printer nyo yung settings and yung material na gagamitin nyo. So, wag nyo i-follow tong settings na ginagamit ko. Then, kung okay na siya, click na natin yung print. Kung gusto mong mag-save pa ng more than dito sa dalawang sheet, pwede mong i-print to ng back-to-back. So, gagawin ko siyang back-to-back. Print ko ulit siya.
and using the same settings kanina. Ito na yung naging result ng pin natin. Pinrint ko na rin siya ng back to back. So, kung meron kang 10,000 sa isang sheet and dalawang sides yun, sa isang cardstock, meron ka ng masisave na 40,000 kung nalagyan mo siyang lahat. Ikakat ko lang to gamit tong paper cutter dahil sinenter ko exactly itong designs natin, and 8.5 by 13 yung papel na ginamit ko. Ang gagawin ko dyan, ilalagay ko sa 6.5 yung edge ng papel na to para mag-cut siya exactly sa gitna. Then, ikat na lang natin dito sa may guidelines na ginawa natin kanina. Then, itatapat lang natin yung lines dito sa edge ng blade. Ikat natin muna itong isa. Ang naiwan na lang na guide natin ay ito, pero hindi na natin magagamit yan dahil may ruler naman dito. Magbe-base lang tayo sa size ng E6 na papel. So, kung E6 yan, ito ay 148. So, itapat lang natin tong edge na to sa 148. So, makikita nyo exactly siya doon sa may guide na ginawa natin kanina. Then, itong short side naman ay 105. So, tapat natin sa 105. Okay. Yan. So, wala tayong white margin around doon sa print dahil nag-add nga tayo ng bleed. So, ganito kalaki yung bleed natin. That's how you make a savings challenge card and sticker sheets. Meron ako ditong nagawang 2 sheets na back-to-back na savings challenge card, which is equivalent to 40,000 peso savings. At meron din colored na sticker sheets para maging interactive ang pag-save ng kids. Didikit lang sila ng sticker sa icon na equivalent ng peso bill na meron silang masisave. Kung halimbawa, meron kang spare 50 pesos na gusto mong isama sa savings, didikit mo lang yung sticker ng crab dito sa savings challenge card para magkaroon ng kulay. Ito ay indication na meron ka nang na-save na isang 50 peso bill. Magiging mas enjoyable para sa mga kids ang mag-ipon dahil meron na silang tools na magagamit para i-track ang kanilang savings. If you enjoyed this video, subscribe and click the like button. Kung may questions ka about this video, kung may project na gusto mong gawan ko ng tutorial, comment down below. Thank you for watching and see you next time!